22 state universities at colleges o SUCs ang nagsanib puwersa para dalhin ang student interns mula sa iba't ibang bahagi ng bansa dito sa Clark Freeport Zone. Nilagdaan nitong July 8 ang partnership ng Clark Investors and Locators Association o SILA at Pampanga State University o PSU na magsisilbing lead institution sa pag-coordinate ng internship, student exchange, cultural immersion at accommodation ng mga estudyante mula sa 22 partner SUCs. Sa ilalim ng kasunduan, magkakaroon ng pagkakataon ng mga estudyante na mag-intern sa iba't ibang kumpanya sa Clark, kabilang ang electronics, semiconductor, logistics at iba pang industriya. Ayon kay CHED Commissioner Michelle Aguilar-Ong, layunin nitong mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga estudyante mula sa mga lugar na limitado ang akses sa industriya. Samantala, sinabi ni CHED Chairperson Dr. Shirley Agrupis na mas magiging epektibo ang programa dahil pinagtulungan ito ng maraming SUC sa ilalim ng iisang sistema ng koordinasyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.